Valve Steam Deck. Kung gamer ka ay siguradong tataas ang kilay mo dito, lalo na kung PC gamer ka. Tara, simulan natin! Ang Steam Deck ay isang handheld PC. Tatlong variant na may magkakaibang internal storage capacity, and the rest of the specifications ng bawat isa ay pare-pareho na. Sa unang tingin nga ay maikukumpara mo agad ito sa Nintendo Switch. Pero in terms of specs, masyadong malaki ang pagkakaiba nila when it comes to performance. Mamaya ay balikan natin ang tungkol sa storage at presyo ng Steam Deck at mag-focus na muna tayo ngayon sa specifications. Ang CPU nito ay quad-core AMD Zen 2 at 2.4 to 3.5 GHz. GPU is AMD RDNA 2 na may 8 compute units at 1.0 to 1.6 GHz speed. Pagdating naman sa RAM, ito ay may 16GB LPDDR5 RAM. Ang screen display is 7-inch LCD touchscreen na may screen resolution na 1280 by 800 pixels. Sa expandability naman, meron itong micro SD card slot para mas marami kang ma-save na games or files. The battery itself is 40 Wh na according sa Valve ay kayang tumagal hanggang 2 to 9 hours depende sa game or application na gagamitin mo. Ang dimension is 11.7 by 4.6 by 1.8 inch. Para naman sa weight, ito ay may timbang na 669 grams. Meron na rin itong Wi-Fi, Bluetooth, USB Type-C, and 3.5 jack para naman sa mga gumagamit ng wired headset. Ngayon, ay pag-usapan na natin ang internal storage. Ang una ay 64GB model sa halagang $399 or sa Philippine money ay nasa around 20,000 pesos. Ang pangalawa ay 256GB model ay may presyong $529 or around 26,500 pesos. At yung top end ng Steam Deck ay may 512GB internal storage sa presyong $649 or 32,500 pesos sa ating pera. Pero tandaan na hindi pa ito magiging exact price ng mga yan kapag nakarating na yan sa Philippine market due to taxes. Banggitin ko na rin na ang 256GB at 512GB model ay naka SSD storage na, while the 64GB version of the Steam Deck only uses the eMMC storage, which in layman's term ay cheaper storage unit. Kaya ito ang reason kung bakit mas pricey o mas mahal ang 256GB at 512GB version dahil sa SSD storage nito. Meron din itong 4 na programmable back button sa likod na bahagi nito. At sa harap na bahagi naman ay meron naman 2 mouse trackpad with gyro controls. Ngayon ay i-compare naman natin ito sa mga kilalang console katulad ng PS5, Xbox Series X at Nintendo Switch in terms of teraflops para mabigyan ko na rin kayo ng idea kung gaano nga ba ito kalakas when it comes to GPU performance. Kung mapapansin nyo dito sa ating listahan na ang Xbox Series X ay may 12 teraflops. Ang PS5 naman ang sumunod na merong 10.28 teraflops, while the Steam Deck ay meron lamang 1.6 teraflops. Pero take note mga kagunbladers na di hamak na mas malakas pa rin ang GPU power nito compare sa Nintendo Switch version na meron lamang 0.5 teraflops kapag ito ay ginagamit sa docking station. Ngayon ay nagkaroon ka na ng idea about sa majority ng specification nito. Pumunta naman tayo sa OS o operating system ng Steam Deck.
Ang operating system nito ay Linux-based na tinatawag nilang SteamOS. Pero ang good news dito para sa mga Windows users na katulad ko ay pwede mong directly burahin yung SteamOS at mag-install ng bagong Windows OS like Windows 10. Kaya kung marami kang games na nilalaro sa Windows, halimbawa using emulator, ay sigurado na swak ito sa handheld PC ng Steam Deck. Ipinakita rin ng Valve na pwede rin itong kabitan ng external mice and keyboard using the USB Type-C connector. Lahat ng pwede nyong gawin sa typical na PC ay pwede nyong gawin dito. Halimbawa, mag-save ng movie, mag-download ng iba't ibang PC games or applications, mag-video editing, ay pwede dito. Meron din itong sariling docking station na ibebenta daw ng Valve separately, kaya good luck sa bulsa ng mga mag-aabil nito. Ang release month nito ay sa darating na December 2021 this year. Ang malaking tanong na lang ay magiging magkano kaya ito pagdating dito sa Pilipinas. And there you have it, mga Gunbladers! Gusto kong malaman kung excited ka ba sa Steam Deck o mas pipiliin mo pa rin ang Nintendo Switch Pro. May natutunan ka ba sa video na ito? Comment down below kung ano-anong games ang lalaruin mo kung sakaling magkaroon ka ng Steam Deck. At kung bago ka pa lang ay mag-like at mag-subscribe ka na dito sa aking YouTube channel and hit that notification bell para lagi kang updated sa mga future videos natin na may kinalaman pa rin sa mundo ng gaming. Muli, maraming salamat and I'll catch you up again next time!